Sa isang lugar. Ah! Sino yung dalawang yan? Ah! Tara guys. Let's go. We're ghost hunting na. Oh. Si Vince Torres. Vince na kabulong. Si Vince Kapulong. Isang hinayupak na tao. Si Jazz. Jassy Jesus. Na? Nakita ko yung tindahan. Si Nicki Minaj. Si Super Bass. Tanaw! Sobrang dilim! Nakikita niyo yung face ko, sobrang dilim. Sobrang dilim! At si Roel Kapulong. Isang masuhistang lalaki. Mahilig sa mga sadista. At mahilig na malig sa buto. At we are going to get some ice water. Ating ice water. Like ganyan daw yan. Nyari daw ano? Nyari wala daw nakakita. Hello, John. Pwede na pala ako maging ano, cameraman. Yung may gawa ganyan sa utak. Ayun, at may nakita na kami tindahan. End of the video. Yeah. Now I'm saying, you feel me?